Hi guys! Welcome back to my YouTube channel again, and for today's video is gagawa nga tayo ng ubi crunchy slime. If you're new to my channel guys, make sure na mag-subscribe ka and i-click mo na din yung notification bell para ma-update ka whenever you upload or post a new video. Then kung gusto mo nga ma-shoutout sa aking next video or next video, all you have to do is subscribe to my YouTube channel. Then mag-join ka na din sa aking Facebook page, which is ayan siya. Then, link down below. Then, follow all of my social media platform guys, which is ayan siya. Then, link down below. So, without further ado, let's get right into the video. So, ayan guys, first, kailangan natin ng glue, which is ayan siya. By the way guys, follow nyo na yung aking Instagram account, which is may bago kong Instagram account. So, follow nyo siya, which is lalagay ko dyan sa screen or basta dyan sa screen. Then, first, kailangan natin ng glue. Then, activator. Then, baby oil. Ayan. Yan, baby oil. Ay, baby oil. Then, kailangan din natin itong baby powder. Then, kailangan natin ng spoon. Ayan, pang mix. Then, kailangan natin ng food coloring, which is ayan siya. Then, kailangan natin itong container. Then, kailangan din natin guys nitong beads or microphone beads. Ayan. So, yun guys, without further ado, let's get right into the video. So, yun, first mag-add na tayo ng ating glue. Nagmamadali ako guys kasi may summative test ako ngayon. Pero, sa module lang din naman. Pero, kahapon siya na pero naiwan siya sa office ni na mama. Kaya, binigay siya ngayon ni mama. Dapat kasi kagabi ako mag-a-answer. Pero, yun. Kaya nga, diba, naiwan siya. So, yun. Kaya ngayon talaga ako mag-a-answer. Check ko lang naman. Madami-dami na yan. Wala na akong container guys. Check ko lang. Then, next mag-add na tayo ng ating baby oil. Ayan siya. Ayan. Add lang tayo. Baka dun ako matulog mamaya kaya na summer. Di ko sure. Kung payagan ako ni mama. Diba? Then, ayan. Add tayo ng baby powder. Then, baka mag-vlog kami doon. Kami ng mga pinsan. Kasi tatlo kami doon. So, tatlo tapos nakakit. So, yan guys. Next, mag-add na tayo ng ating food coloring na galing siya sa slime fairy, which is ayan siya. Yan. Damihan na natin para hindi tayo tipid, diba? Then, next, i-mix ko muna siya. Ayan. Mix nyo lang siya guys, para nga, diba? Ma-mix nyo talaga siya ng super duper. Para maging maganda yung texture niya din. Then guys, nakapag-research ako ng slime recipe na kahit walang glue at walang activator, makakagawa ka ng slime. Kaya, i-upload ko din yon. So, yun. Kaya, wait nyo lang siya. Mag-upload ako. So, ayan. Mix ko lang siya guys. Ayan, nagiging ano na siya. Add pa tayo nito kasi medyo parang hindi siya uli. Dapat medyo dark siya. Paubos na din tong purple na food coloring na galing sa slime fairy. Kaya, although meron naman din ako doon sa kwarto. Pero yun, ginagamit ko naman yung sa slime fairy. Di ko nga guys alam kung paano siya i-refill. Pero ay alam ko na kasi di ba ginaganyan siya. So baka ay ganun. Walang din pag mag-refill ako. Kasi guys, mas maganda pag dito nakalagay sa parang ang tawag doon. Sa tawag dito. Pubusan ko na lang siya guys kasi wala. So, ayan guys, dyan na part is nag-add lang ako ng slime food coloring na galing sa slime fairy. So, nag-voice over na lang ako guys kasi nga may nagpapatugtog din naririnig siya. So, yun. Then, minimix ko lang siya guys until na mag-color na siya kasi gusto kong kulay dyan guys yung super duper duper dark na color na purple. So, yun. Minix ko lang siya. Then, nag-add lang ako ng madaming purple na food coloring. So, yun. Mix ko lang siya. Then, yun. Then, guys, yun. Katapos kong i-mix, mag-add na ako dyan ng activator. Then,
Yun. Then, yan. Pinakita ko lang muna yung slime. Then, yun. Then, ngayon naman is mag-a-add na tayo ng ating activator. So, ayun guys. So, paunti-unti lang yung pag-add natin guys ng ating activator para hindi nga tayo ma-overactivate. Then, yun. So, activate ko lang siya guys. Then, balikan ko kayo. Ito na yung ating slime, which is ayan na siya. Super glossy niya na. Then, ayan. Then, nalagyan ko na siya kanina ng foam beads. Then, maglalagay lang ulit tayo kasi para super crunchy niya na, diba? Add lang tayo. Yung foam beads natin, guys, is galing siya sa Cherry Slime PH. So, pwede na kayong bumili sa kanila. Yan na siya. Yan. So, baka mamaya, guys, pumunta na ako kay Nasam. Baka mamayang gabi. Or what. So, yun. Ito na siya. Yan. Super duper stretchy niya, guys. Then, super crunchy niya na. Then, ang ganda ng pagka-swirl. Diba? Yan na siya, guys. Then, kaka-upload ko lang kanina, guys, ng ating video na kahapon yung, ang tawag doon, clear slime ata yun. So, yun. Ito na siya. Diba? Super crunchy niya, guys. Then, guys, follow nyo na pala ako sa aking Instagram account, which is ayan siya. Yan, dyan ko siya ilalagay. Ayan, follow nyo na ako. At, YANYAN JACUTINA _jac, diba? So, dyan. Follow nyo ako doon. Kasi minsan doon ako guys, magda-live, ganun. Tapos, magpapajoin ako doon. Kasi sa Facebook, guys, hindi ako nakakapag-join ng iba kasi nga, Facebook Lite lang yung gamit ko, guys. Doon hindi ako talaga yung Facebook na original. Yung Facebook Lite lang yung ginagamit ko, guys. Kaya pasensya na if hindi ko kayo na-join. Kaya yun. Kaya doon na lang tayo sa Instagram lang muna. Baka doon ako mag-live. Then yun. Ayan. So, ito na siya, guys. Ayan. Super stretchy niya na. Ayan. Diba? Then, try ko bukas mag-live sa Instagram. Or baka sa Sunday, kung may time ako, guys. Kasi ngayon, may summative test kami. Baka tapusin ko muna kasi exam na ata namin yun. So, yun. Then, may mga modules pang answeran yung bago ko, guys, na modules. Kaya, yun. Mag-answer din kayo sa modules niya. So, yun. Ito na yung ating slime, guys. Super stretchy niya na din. Super glossy. Then, super crunchy niya din. So, baka next video na lang yung natin, guys, yung no activator slime na na-research ko. So, yun. So, yun, guys. Thanks for watching this video. If you like this video, give this video a big thumbs up. Then, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Then, i-click mo na din yung notification bell para ma-update ka whenever you upload or post a new video. Then, kung gusto mo nga ma-shoutout sa aking next video or next video, all you have to do is subscribe to my YouTube channel. Then, mag-join ka na din sa aking Facebook page, which is ayan siya.
Then, link down below. So, mag-like ka na din guys sa aking Facebook page, which is Aensha. Then, link down below. So, yun guys, thanks for watching everyone. God bless and keep praying.